So guys, for today's video, pupunta kami ng Zambales. Budget namin is 2,500. Ano na eh, kasama na yung pagkain, transpo balikan. Yung first time ko to guys, pumunta ng Zambales. Sana magiging natin. Kahit wala na kaming pera, sabay-sabay natin sabihin na deserve natin to. Deserve natin to. Guys, kita sa mamaya. Enjoy tayo. Bye-bye. So ayun guys, dito tayo sa Baclaran. Yes, dito kasi meeting place. So ito nito yung simbahan. Ayan, daming tao. Hindi kita kasi madilim. So ayun, Filipino time. Sabi alas 12. So alas 12 talaga alas. Ayan, may dumating na sa Ate Rona. So yan? Hi! Hi guys! Ibon lang. Char. Hello po. Semon! Hi! Yes, nandito na kami sa Pundaki. Ang daming tao. Yan, ito yung kaganapan dito. Sa sobrang dami ng tent, hanap kami ng mapapwestuhan. Look, crowded. Lagi nga mga isang makuha. Looking for space. Hindi wala alas. Cafe or tent. Guys, napakainit, my god. Pero ang ganda-ganda dito, sobrang. Tsaka napakalinaw ng tubig. Check natin yung tubig. Ito yung water guys. Grabe, ang linaw. Oh, kitang-kita yung ano. Hi, Pao. Nagugutom na kami, Pao. Nakong pa kayo. Gala-gala. So may swimming pool din pala dito. Yan. Swimming pool. Hanap nyo. Galaxy. Go. Parang pangalan mo yung ngayon, higaan mo.
Kahit magnanakaw po, okay lang po sa kayo. Ano? Pero buti na lang po sa bahay na lang. Ito yung pool. Yeah, pool. Ayan, babalik na ako sa bukas. Magte-trekking kami tsaka magbubukid. Okay, let's. Wapin po itang umpisa-bisa po na din. PCR Ken. PCR. Ayan guys, trekking. Saan trekking? That's my girl. Pwede. Usog. Ganito ati siya. Gawin niyo ng paraan ah. Side view. Side view ka, Pao. Yung pinaka-side talaga. Tingin lang ako. Huwag mo lang kaya sumama. Ang daming ano. Oh yeah, pak! Hindi naka-video to. Picture. Ang init sobra. My God. Pero na. Gano'n ka kasi ngayon? Masayang masaya. Malaki ba? Masaya. Nice. Hi guys, we're here at Capones Island. Hindi na kami maliligo kasi napakainit. After nito pupunta pa kami ng Bukid, Kinabaw. Doon na kami maliligo sa ilog. So for now, sightseeing muna tayo. Tiro na wag! Tiro na wag! Napakainit. Oops, careful. Hala.
Kaya? Ayaw? Sunod ka? Sure ka? Si Rona kasi eh. Diba? Japamon. Japamon. Natakot si Jopay. Bakit? Nakatakot daw eh. Ano ba meron dyan? Ha? May soft drinks ba dyan? Sigurado yung mga hours nila. Wala. Tayo. Wow! Sabang ba tayo dito? Kasi alam mo, pero ano pwede ata tayo dumaan sa baba? Sa baba? Oo, pwede nga. May ano kasi, mabato kasi. Hindi pa mabato. Okay? Ano ay steps tayo? Gusto mo yun, di ba? Pero ano nga sa may vendor yung daan dito, di ko alam kung bakit gusto mo kami tayo kapat. Sorry na, kasi nakita yung mga... Papa. Guys, so yun. Pupunta naman kami ng ilog. Ilog, ilog. So yun. Let's try this one. It's a friend. One, two, three, four. Yo guys, so pauwi na kami. Ang ganda rito, super. Thanks for watching.